Samantala, Emergency Trust Fund naman po para po sa mga magsasaka at mangingisda sa La Union, target paanda rin ngayong tumataas ang presyo ng krudo. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Hinimok ng isang mambabatas sa La Union ang paggamit ng Provincial Emergency Trust Fund upang tulungan ang mga apektadong magsasaka at mangingisda na gumagamit ng makinarya bunsod ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at ilan pang bilihin. Sa ginanap na sesyon, tinukoy ang naturang trust fund bilang critical safety net alinsunod sa mga polisiya upang matiyak ang tugon sa mga pagsubok sa ekonomiya sa kasalukuyan. Ipinasa na sa Committee on Agriculture and Aquatic Resources ang usapin upang suriin ang kasalukuyang paggamit ng pondo at upang matukoy ang kabuang bilang ng mga benepisyaryo na magagamit din sa pagpapatupad ng mga programang magbibigay tulong sa mga residente. Apila din ng mambabatas ang maayos na kolaborasyon ng mga tanggapan upang maipabatid ang government assistance na inilaan para sa mga nararapat na magsasaka at mangingisda. Ang naturang Emergency Trust Fund ay nagamit upang tulungan ang mga magbababoy sa matinding perwisyong idinulot ng African Swine Fever noong 2024 at pinanghugutan din ng pondo para sa mga nasalanta ng bagyong Emong noong 2025. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.